Yo, pag-usapan naman natin yung isa pang hero na kahit hindi na buff, naapektuhan pa rin ng tank meta, si Angela. Na-curious ako dito kasi ilang beses din siyang na-pick simula nung nag-patch kaya tinignan ko yung stats niya. At mas naging curious ako dahil sa ban stats niya. 9 na beses siyang na-ban simula nung dumating yung tank meta. Parang normal lang 'di ba? Hindi naman siya ganun ka big deal. Pero ang interesting dito sa 7 series nung week 7, 5 dyan na-ban si Angela. At hindi lang to basta-basta ban. Kasi binaban o pinipick siya tuwing crucial match sa mga series. Tulad ng pagkakapick sa kanya ng Echo sa Game 3 dun sa series nila sa TNC. Tapos yung Game 2 din ng Bren versus Onyx. Game 2 lang kasi na-sweep ng Bren yung Onyx dito gamit si Angela. Sa mga ban scenario naman, example yung Game 3 ng Omega versus Onyx. Yung Game 3 din ng Bren versus Blacklist. At yung Game 2 ng RSG versus Echo. Na-sweep kasi ng RSG yung Echo dito kaya hindi na nagkaroon ng Game 3. Ang point ko dito, sa dami-dami ng mga OPing hero na pwedeng iban o piliin, si Angela yung naiisip ng mga pro team pagdating ng mga crucial match. Kahit yung top 1 at top 2 team sa MPL ngayon, which is yung RSG at Echo, kinukonsider yung laso na kayang ibigay ni Angela kaya binaban nila to. To the point na nung naglaban yung Echo at RSG, nakapick na ng Esme yung Echo dito na hard counter lang naman kay Angela. Pero binan pa rin nila to. Ganyang kalakas mang lason si Angela na kadalasang tinatawag na hero daw ng mga babae. Pero sa pro scene, pag naipasok sa tamang lineup at marunong yung gumagamit, ina-acknowledge yung threat na bigay nito kahit ng mga top teams. Napapaisip ka na ba anong meron kay Angela ngayon at bakit siya kinukonsider? Siguro na-buff si Angela? Hindi. Baka ginagamit na sa kanya yung mga na-buff na items? Hindi rin. Kaya kinukonsider na ng mga pro teams ngayon si Angela ay dahil sa flexibility na nangyari sa mga tank. Nung mga nakakaraang season kasi dahil restricted lang sa pagiging roamer yung mga tank, kaya pag gumamit kayo ng position 5 na Angela, ang ibig sabihin nito, mawawalan kayo ng tank sa team. Hindi tulad ngayon na kahit pumili ka ng position 5 Angela, pwede kayong maglagay ng tank sa ibang role. Tulad ng ginawa ng Echo, nag-position 5 Angela sila, gold lane Grak, tapos Hylos naman sa XP lane. O kaya naman yung ginawa ng Bren na nag-position 5 Angela sila, Grak sa mid lane, tapos jungler back siya naman. Maganda din yung ginawa ng Onyx na nag-position 5 Angela sila, Barat sa XP lane, at Karina na nakatank build sa jungle. Napapaisip ka ba, paano naman yung mid lane Angela? Sa ngayon, hindi pa ako nakakita ng Angela mid lane sa MPL. Kasi yung laban ng Bren sa Blacklist na nag-Angela Hilda sila, akala ko magmi-mid lane si Angela dito bilang position 4. Pero mas pinili nila mag-double roam kesa mag-Angela mid. Kaya mukhang hindi pa siya kinukonsider ng mga pro teams ngayon. At dahil napakakunat na ng mga jungler ngayon, napakarami na ding magandang combo kay Angela. Hindi na lang puro Angeling combo. Tulad nung Baksha Angela na ginawa ni Saksha at Few na harapan kang aagawan ng buff. Tingnan nyo dito, darating yung buong Onyx dyan pero wala silang magagawa. Isa pang magandang combo na nakita ko ay yung Karina Angela ni Kairi at Baloy. Tingnan nyo, 4 yung tatangkihin ni Kairi dito. Makakapatay siya ng 2 at makakaalis siya ng ligtas. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle.
Pagdating naman sa mechanics at condition sa draft, kung paano papaganahin si Angela, ilalagay ko na lang din dito yung analysis ko sa Angela ni Oh My Venus. Pasensya na kayo, medyo quick lang yung analysis natin. Kailangan ko pa kasi ng konting time kasi pinag-aaralan ko kung paano pinapagana sa MPL ngayon yung bagong Ling. Parang hindi kasi buff yung nangyari sa kanya kaya may konting pagbabago sa playstyle niya. Dahil may idea na kayo sa skill ni Angela, pag-usapan naman natin kung kailan magandang gamitin si Angela. Isa sa mga best composition na bagay si Angela ay yung dive composition. Yung mga hirong gustong laging nakadikit lang sa kalaban. Kasi pag nag-ulti ka sa kanila, nahihirapan yung kalaban na putulin yung string ng skill 2 mo, mas madali silang na-immobilize. Hindi tulad pag nag-ult ka sa mga range meta hero tulad nila Kimi, Granger at Brody na gustong i-maintain yung distance nila sa kalaban. Kaya ang nangyayari, mas madaling napuputol yung string ng skill 2 mo. Saktong-sakto din yung lineup ng Blacklist kasi meron silang tatlong hero na gusto laging dumikit sa kalaban, which is yung Sun, Pakito at saka yung Alice. Ang gusto kasing gawin ng Blacklist dito ay tulad ng strategy nila pagka nag-Aldous sila na jungler, kung saan pagdating ng mid-game, tamang jungle at salisin na lang si Wise habang si Haji at saka si Oh My Venus kay Oheb na sasama. Kaya kailangan nila na magsusustain kay Oheb para if in case outnumbered sila, may paraan pa rin sila para makasurvive or mang-outplay. Kaso nakaban dito yung Estes at saka yung Rafaela na maganda sanang source ng sustain. Kaya ang natira na lang ay si Angela. Saktong-sakto din naman to sa lineup nila dahil halos lahat sila mahilig mag-dive. Pagdating sa early game, dahil balak ng Blacklist na gawing main course si Oheb pagdating ng mid game, hindi siya pwedeng mag-up kasi hindi magiging effective yung plano nila. Kaya tinambayan muna siya ni V para magkaroon ng magandang head start si Oheb. Normal din na nangyayari yung gantong scenario sa rank game kung saan binibaby ng roamer yung mga gold laner. Kaso, ito yung common mistake na nangyayari sa rank game. Kadalasan kasi sobrang binibaby yung gold lane, talagang kahit anong mangyari hindi na iniiwanan ng roamer. Kahit pa may turtle, ayaw pa rin tumulong ng roamer. Ang nangyayari tuloy, nagkaka-free turtle yung kalaban. Tignan nyo yung gagawin ni Oh My Venus dito. Kahit na gusto niyang babyhin si Oheb, nung magre-respond na yung turtle, umalis siya sa gold lane para mauna silang makapwesto sa turtle. Stickers, tapos iba-ibang emblems din. Team fight, ready. Ang side ng Omega, pinaghahandaan itong Blacklist International. Sobrang bilis din. Alam na, Gusto ko lang ding i-share yung mga napupuna ko pang ibang common mistake ng mga Angela users sa rank game. Dahil may ultimate naman sila, kadalasan hindi na sila sumasama sa pagkuha ng objectives or pagro-roam. Tumatambay na lang sila sa isang lane tapos nag-ultimate na lang sila pag kailangan. Never tong ginawa ni Oh My Venus dahil sa dalawang dahilan. Una, bumababa yung map presence mo. Hindi ka nakakapagbigay ng pressure sa kalaban. Tingnan nyo dito, dahil 4 yung tao ng Blacklist, binigay na ng Omega yung turtle kasi outnumbered sila. Nasa base pa si Etomax at hindi na siya makakahabol. Kahit na available lahat ng ultimate ng Omega na pwede sana nilang gamitin para pang contest. Kasi si Oheb lang naman yung may ultimate sa Blacklist. Hindi pa rin nila pinilit kasi nga outnumbered sila. Yung presence mo palang malaking tulong na kagad yan. Kaya kung tatambay ka lang sa lane, sinasayang mo lang yung pressure na nabibigay mo sana sa kalaban. Yung pangalawang dahilan naman, bilang roamer, isa sa mga trabaho mo yung magbigay ng information sa mga kakampi mo. Hindi mo naman kasi kailangan tumambay sa lane para magkapera at magka-XP dahil naka-roam ka, kaya sa'yo nakatoka yung pag-iikot at pagtambay sa bush para makapagbigay ng heads up sa mga kakampi mo kung may pupunta sa lane nila o kaya kung may magta-try na mag-invade. At hindi mo ito magagawa kung tatambay ka lang sa lane. Ngayon, pag-aralan naman natin yung gameplay ni Oh My Venus. Ang una kong napuna sa kanya, madalas niyang ginagamit yung skill 1 niya pang check ng bush. Tapos, ito naman yung first turtle take.
Level 3 pa lang si Angela dito, wala pa siyang ultimate pero sumama pa rin siya sa turtle take. Kasi tulad ng sabi ko kanina, yung presence mo lang sapat na para magbigay ng pressure sa kalaban. Kung tumambay lang si Angela sa gold lane kasama si Oheb, hindi magiging ganto ka confident kumontes ng turtle sila Wise kasi outnumbered sila. At hindi rin mapre-pressure ng ganto yung Omega. Kasi lamang nga sila sa number kung wala si Angela. Kaya lagi mong tatandaan, importante ka at ang presensya mo sa mapa. Huwag ka lang tumambay basta-basta sa isang lane. Ang kagandahan pa, pag di ka lang nakatambay sa isang lane, dahil kasama ka sa clash, matatansya mo kung kailan mo dapat gamitin yung ultimate mo. Kadalasan kasing nangyayari sa rank game, pag sobrang aga ng ultimate ni Angela, bumabak muna yung mga kalaban. Hinihintay nilang mawala yung ulti, sa kanila itutuloy yung clash. Minsan naman dahil wala ka nga sa clash, hindi mo alam yung nangyayari. Sobrang late ng paggamit mo sa ulti mo. Malapit nang mamatay yung kakampi mo, saka mo pa lang siya nagamit. Kaya ang ending, naging bundle pa kayo, buy one take one, parehas kayo namatay. Kaya maganda talagang nasa clash ka para mas madali mong matansya yung mga bagay-bagay tulad ng ginawa ni Omay Venus dito. Nagkla-clash na pero hindi kagad siya nag-ulti. Nag-spam lang muna siya ng skills niya. Tapos nung si Oheb na yung tina-target ng kalaban, saka lang niya ginamitan ng ulti si Oheb para ma-take advantage niya shield ng ultimate mo at saka spam na din ng heal at movement speed galing naman sa skill 1. Same din yung nangyari dito para talaga ma-take advantage yung ulti ni Angela. Ginagamit lang to ni Omay Venus pag tina-target na ng kalaban si Oheb para gamit na gamit yung shield. While one-on-one, sinong kinamitan ni Venus? Oheb na naman nagkapasukan! Habang si Edward, left jab, right jab, si Renjo tinatanggi niya lahat, flowing blood, and Wise humahampas! Tatlo ang nawala sa Ang passive ni Angela, kada gumagamit siya ng skill, madadagdagan yung movement speed niya at nang sasaniban niya. Yung skill 1 naman, bukod sa damage at slow pag tumama sa kalaban, may kasama din tong heal pag sa kampi mo naman tumama. Pataas din ng pataas yung damage nito pag tuloy-tuloy na tumatama sa kalaban hanggang sa 5 stack. Yung skill 2 mo naman, slow siya na nagiging immobilize pag hindi naputol yung string. Tumataas din yung final damage nito, depende sa stack ng skill 1 mo. Lastly, yung ultimate mo, pwede kang mamili ng kakampi na sasaniban mo para magkaroon to ng shield. Bukod pa dito, tumutulin din yung movement speed nito pag gumagamit ka ng skill. Pagdating naman sa build, favor yung roaming item na ginamit niya dito. Tapos nag-dominance eye siya para sa anti-sustain. Kasi pag nag-ultimate ka sa kakampi mo, gumagana pa rin yung anti-sustain na aura. Ang maganda pa dito, nakakabawas din to ng attack speed para sa Claude. Pagtapos nito, nag-magic items na siya kasi mas nag-i-scale yung heal at saka yung shield ng skills mo sa magic power. Kaya sinunod niya dito yung fleeting time para sa cooldown ng ultimate mo, mas madalas mo itong magagamit. Tapos Ice Queen wand naman para mas maging makapit yung skill 1 at skill 2 mo. Holy Crystal para sa mas mataas na magic power, ibig sabihin mas malaking heal at shield. Tapos syempre dahil late game na, Immortality para kung targeting ka man ng kalaban, at least makakapag-buy time ka pa para makapag-back up yung kakampi mo. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.